Nay, galit na talaga si nanay sa akin. Pala, baon mo. Hindi na nadala si Tito JR kay Mama. Pera lang kasi ang mahalaga sa kanya. Siyempre, mahal ko ang tito mo. Hindi ka mabubuhay nang wala kang hinuhututan, Ma. Para sa'yo din naman ang ginagawa ko. Yung ATM ko, nakita mo ba dito sa bag ko? Nasa akin. Bakit hindi mo pinalam sa akin? Sorry na, mahal. Masama yung pakiramdam ko. Ano po? Bakit walang naman yung ATM ko? Bakit walang naman yung ATM ko? Saan mo ginamit yung pera? Nay. Papasok na po ako. Sige na po. Ay nako, hindi na siya nagtanda sa mga babae. Galit na talaga si nanay sa akin. Pero wala naman siyang magagawa. Mahal ko si Mitch. Hello? Hello, mahal. Nasaan ka na? Nakaalis ka na ba dyan sa bahay nyo? Alis na ako. Mamaya pala, daanan mo na lang yung niluto kong ulam dito para may pang lunch ka. O sige. Dadaan na lang ako dyan mamaya. Sige, mag-iingat ka. O sige, salamat. Mua. Maano po dito? Asan si mama mo? Nasa kusina po. Maupo muna po kayo. Sige, salamat. Tawagin ko lang po siya. Sige. Mahal, nandito ka na pala. Nag-almusal ka na ba? Oo, tapos na. Kanina pa sa bahay. O ito pala, baon mo. Para hindi ka na bumili ng pagkain. Niluto ko yan para sa'yo. Hindi na nadala si Tito JR kay Mama. Kawawa naman siya. Sana nga magbago na si Mama. Pera lang kasi ang mahalaga sa kanya. Salamat dito, Mitch, ha? Ano ka ba? Huwag kang magpasalamat. Asawa mo ako. Obligasyon ko ito. Mukhang nagbago na talaga si Mitch. Sige na. Alis na ako. May meeting pa kasi kami ng boss ko. Sige, mag-iingat ka. Salamat. Mamaya, babalik na ako dito paglabas ko. Sige. Makikipag-meeting sa boss niya. Huwag kang magalit. Relax, Mitch. Ma, anong balak mo? Makikipagbalikan ka ulit kay Tito JR? Wala. Siyempre, mahal ko ang tito mo. Bakit mo natanong yan? Kasi alam ko na pera lang ni Tito JR ang gusto mo. Dahil wala ka namang pera, Ma. Ulitin mo ang sinasabi mo? Hindi ka mabubuhay nang wala kang hinuhututan, Ma. Bakit? Hindi ka ba nakikinabang sa perang yon, ha? Para sa'yo din naman ang ginagawa ko. Bakit hindi ka na lang maghanap ng trabaho, Ma? Hindi yung umaasa ka lang kay Tito JR. Tapos aawain mo lang siya.
Umalis ka na nga sa harapan ko! Sinisira lang ng batang yun ang diskarte ko. Mahal? Mahal? Bakit, mahal? Mahal, yung ATM ko, nakita mo ba dito sa bag ko? Nasa akin. Hindi ko pa na ibabalik. Sandali lang at kukunin ko. O, ito, mahal. Bakit? Nag-withdraw ka ba? Kahapon kasi, nagpunta ako sa mall. Kasama ko ang friends ko. May binili lang ako. Ganun ba? Bakit hindi mo pinaalam sa akin? Sorry na, mahal. Hindi ko pala nabanggit sa'yo. Sige, mahal. Alis na ako. O sige, mag-iingat ka. Wala ka nang magagawa, JR. Lahat ng pera mo, nasa akin na. Hello, JR. Hello, Nay. Bakit po? Anak, medyo masama yung pakiramdam ko. Ano po? Sige po. Pupunta lang po ako dyan. Sige, anak. Pre, maraming salamat ah. Oo, pare, sige. Nay, ayos lang ba kayo? Ayos na ba yung pakiramdam nyo? Medyo, anak. Baka naman mataas yung dugo nyo, Nay. Siguro nga, anak. Hindi kasi ako nakainom ng gamot ko mula kahapon. Bakit hindi nyo sinabi sa akin agad, Nay? Para makabili ako ng gamot nyo. Nahiya naman ako sa iyo, anak. Lalo na kay Mitch. Baka awayin ka na naman nun. Sandali lang po, Nay. At bibilihan po kita ng gamot nyo. Hintayin nyo po ako dyan. Pupunta lang po ako ng bayan. Ikaw bahala, anak. Sige po, Nay. Bakit walang laman yung ATM ko? Sinasabi ko na nga ba eh. Mitch! Mitch! Oh, bakit, JR? Bakit walang laman yung ATM ko? Saan mo ginamit yung pera? Bakit? Masama bang humingi ng pera mo? Pero bakit mo inubos? Kailangan ko bumili ng gamot ni nanay. Halos lahat ng sahod ko, binibigay ko sa'yo. Pati ba naman ng ATM ko, inubos mo? Naubusan ako ng pera. Kaya kinuha ko na muna yung pera mo dyan. Total, malapit na rin naman ang sahod mo. Paano yan? Wala akong pabili ng gamot ni nanay. Saan ako kukuha? Di manghiram ka muna. Ano bang klaseng buhay ito? Saan ka pupunta? Maghahanap ng mga utangan. Bakit hindi pa dumarating si JR?
Bakit ayaw niya sagutin ng telepono? Kagabi pa hindi umuwi yun ah. Ma, bakit hindi ka mapakali dyan? Ang Tito JR mo kasi, hindi sinasagot ang tawag ko. Baka naman nagsawa na sa ugali mo, ma. Kaya hindi ka inuuwian. Huwag kang magsalita ng ganyan. Hay naku, ma. Yung ugali nyo kasi, baguhin nyo na. Bakit ba? Pwede bang hayaan mo na lang ako sa diskarte ko? Bahala ka nga dyan, ma. JR, Mitch? bakit hindi ka umuwi ng bahay, ha? May sakit si nanay. Kaya hindi ko maiwan dito. Wala akong pakialam. Siguro pinagtatakpan ka lang ng nanay mo, no? May babae ka siguro. Ano ba yung sinasabi mo, Mitch? Totoo naman, di ba? Kahit nga tumawag ka sa akin, hindi mo magawa. Tapos idadahilan mo may sakit ang nanay mo? Napakakitid talaga ng utak mo. Makitid na kung makitid. Umuwi ka sa bahay ngayon din! Bakit hindi ka makaintindi? Andun si nanay sa kwarto. Bakit di mo tignan para maniwala ka? Ah, basta umuwi ka. Mga anak, huwag na kayong mag-away ng dahil sa akin. Nay, bakit ka kayo bumangon? Nakita ko kasi nagsisigawan kayo. Nakikita mo na? Alam mo na may sakit si nanay. Ayaw pa mo maniwala. Anak, huwag mo na akong lalahanin dito. Nay, hindi ko po kayo pwedeng iwan dito. Sige na anak, para wala nang away. Umuwi ka na, Mitch. Pag may nangyari sa nanay ko, Nay, tara na po sa loob. Pabayaan nyo na si Mitch. Kaya pala hindi ka na umuwi sa bahay, ah. Dahil sa babaeng yan. JR! Ano? Hindi mo ba ako papakilala sa kanya? Halika nga dito. Huwag mo ako ipaya sa bus ko. Nahihiya ka na ipakilala mo ako sa kanya? Dahil ba babae mo siya? Hindi ko siya babae. Eh ano? Kabet? Lalong hindi. Umalis ka na dito. Huwag kang mag-iskandalo. Mitch? Anong ginagawa niyo rito? Umalis ka na dito. JR, anak? Wow! Pati nanay mo? Kitang-kita talaga na kinukonsinti ka pa? Mitch, nandito lang ako dahil... Nandito ka dahil sa kabet ng anak mo? Hindi, Mitch. Nay Lisa, kamusta na po kayo? Hoy! Mitch, Huwag ka nga nakikisingit dito! Mitch, malaking nitulong ni Gladys noon kay nanay. Kaya huwag mo siyang awayin. Oo, Mitch. Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Kaya nagmamagandang loob din ako. Ikaw, Mitch, nag-alala ka ba kay nanay noon? Di ba hindi? Totoo pa lang sasabi nila na magaspang ang ugali mo. Talaga ba? JR, palayasin mo nga yung babae niyan dito. Mamalasin ang negosyo ko dahil sa kanya. Malis ka muna dito. Sige na. Bitawan mo nga ako! Ang kapal naman ang pagmumukha ng babaeng yan! Sige na, malis ka na. Kamaya tayo mag-usap. Sige na. Mitch.
Mitch! Oh, mabuti umuwi ka na. Yung mga gamit ko, kukunin ko na. Ano? Makikipag-iwalay na ako sa'yo. Hindi ko na kaya yung mga ginagawa mo sa akin. At napapahiya ako sa mga tao. JR, huwag mo akong iwan. Patawarin mo na ako. Magbabago na ako. Hindi na magbabago ang decision ko, Mitch. Tito? Rysel, ikaw na bahala ka sa mama mo, ha? JR, patawarin mo na ako. Huwag mo akong iwan. JR! Ma, tama na. Palayain mo na si Tito JR. Sige, umalis ka! Pero wala kang dadalhin kahit isa sa gamit mo. Ma, sige na po Tito JR. Pasensya na po sa lahat. Sige, Rysel, aalis na ako. Mag-ingat kayo, ha? JR! Ma, Hindi ko kayo patatahimikin. Ma, sinabi ko po, tama na. Para sa ikatatahimik nating lahat. Hindi ako papayag! Ano pa bang magagawa mo, Ma? Natauhan na nga siguro si Tito JR sa ugali mo. Ilang taon ka rin niyang tiniis, Ma. Ako ba ngayon sisisihin mo? Para din naman yun sa kinabukasan mo ah. Dahil siya lang ang maaasahan ko para sa pagpapaaral ko sa'yo. Kung yan lang din naman ang problema mo, Ma, mas mabuti pang huminto muna ako sa pag-aaral ko. Hindi pwede anak. Ma, ayokong nahihirapan ka. Maghahanap na lang ako ng trabaho. Para sa atin. Total, madami naman diyang mapapasukan. Hindi po natin kailangan ng ibang tao para matustusan ang pangangailangan natin. Handa naman po akong magsakripisyo para mabuhay lang po tayo ng tahimik. Tama ka anak. Pagpasensyahan mo na ako. Siguro, dala lang ito ng stress. Alam mo na, hirap na ako maghanap ng trabaho. Marami pa naman pong ibang paraan, Ma, para makapagsimulang muli. Ma, alam ko po na madami na po kayong maling nagawa. Pero sana, sa pagkakataong ito, baguhin niyo na po ang ugali niyo. Mas lalo lang po kasing gumugulo ang sitwasyon natin. Sa halip na mag-focus tayo sa ibang bagay para sa kinabukasan natin. Ma, tama na po. Nakakaawa na po si Tito JR. At lalong-lalo na po kayo. Ako po yung nasasaktan para sa inyo. Pasensya ka na anak. Hindi ko sinasadya ang lahat. Patawarin mo ako. Mahal na mahal kita. Pangako, magbabago na talaga ako. Para sa'yo. Gawin niyo po yan para sa sarili niyo, Ma. Alam ko pong mabait po kayong tao. Mahal na mahal kita, Ma.